Wala. Ang gagalaw? Wala ito. Ha? Red Dream has ended. Hindi yung kanina yun. Ayaw nga. What I Malakas ang aming karanasan sa pagkonsulta sa negosyo. Ito may bago. Ito. Ay, sorry. Mali. Ito. Ayan guys, pasensya na po mahina yung signal. Medyo ano. Ayan guys, pasensya na po mahina yung signal. Ayun Okay, gano'n. Ayun niya, maatoy. Baliktad mo nga yun. Hindi mo, ganyan yun. Baliktado hindi tingnan gilot ka na. Huta ulo yun. Ayan, nayo pa rin. Higa. At ganun. Hala, ang bot. Ba't dati mo hindi? Anong ginawa mo? Tingnan. Nakahihal ka na. Yan naman lang. Nakatayo lang. Kaya nga lang. Pero ba't ano? Pero ba't yung kanina naman nakahiga? Yung Picture. Pag... Ito kasi, Dapat ayan. orientation is lock. Nakaano naman Oo. na yan Camera girl, anong nangyari dito sa cellphone? Ba't di ka Ano nakalagay? paano higa? Dapat ito dito yun Nakalak yung rotate device niya. Bakit nalak? Magtayo na lang guys. Maulaw kayo Araw. Kain tayo mga ka-dragon. Pasensya na Kasi nag-lock daw yung ano niya. Ewan ko baga dyan. Pwede siguro. Tayo na lang daw maulaw na tao. Yan, okay na yan. Pagtsagaan nyo na lang kami guys at wala yung expert. Tayo na lang daw maulaw na tao. Ano tipid ba? Yan siya. Hello po kay Hello po kay Sir Ronnie Conde. Hi DFL, pakain naman dyan. Ayan, magkain po tayo Sarap. mga ka-dragon. Ken, palit tayo. Doon pa. Hindi ka man nagsalita. Hindi natin nakita yung tsura natin. No? Ayun. Yan na lang. Dito na ako. Tapos ka na yata eh. Tapos na ako. Ayan. Wala itong tugawan. Nakukuli. Kain tayo guys. Ayan. Ay, saan ba yung ano nito? Nag-record. Ayun yung katakbo. Sarap. Hindi pagtayo. Cornwell and ano to? Gun. Hello po kay Sir Gunsman. Lowy yata yan. Gunsman 360. 360. Hi, shout out from Cornwall, England. Ayan. Hello po sa ating mga viewers dyan sa England. Parang kadami Oh, viewers. Marami. Ayan, abangan nyo guys yung aming upload mamaya. Yan yung ano pa gender reveal ni Greta sa kanyang baby.
Yan, excited na ba ang lahat? It's a... Ano yan guys, abangan nyo kung sino yung nanalo. Kung sino yung tuwang-tuwa. Walang upload sa Mindoro. Wala silang upload ngayon. Bali, ang mangyayari guys, kung ano yung pwede namin i-vlog dito, magbablog po kami habang nandito si Greta sa bahay. Tapos sila camera girl naman doon. Wala na rin sila sa buwan nila. Bahala na sila sa buhay nila. Kanya-kanya muna kami ngayon. Pero paluwas din sila ngayong first week ng February o second week. Magkikita-kita rin kami dito sa Manila. Papa-check up si ang Aisa. Unang luwas niyan yan. Sana hindi maligalig. Ne? Thank you po Sir Louie for your Yan, thank you po. Kahit Wow. lang yan, turot-turot yung aming live. Pasensya na kung medyo hindi makita yung mga pagmumukha ko namin. Lagi nagsasend yan eh. Galante yan eh. Tingnan mo isa pa yan. Nag-send pa lang isa yan. Galante. Yan, hello po sa ating 42 viewers. Yan. Marami-rami ang ating viewers ngayon. Nakatuwa yung bitaw sa sa bukid. Ang daming bunga. Hindi ko pa guys natikman yung mga tanim ko. Lahat. Sili, talong, okra. Tikman mo yung sili. May bunga na Ay, ngayon. yung sili pala natikman ko na. Pero yung talong at saka yung okra hindi pa. Yung bitaw. Sana abutan ko pa pag-uwi ko. Di ba may bago yata silang tanim? Next state na. Puti natin ang cellphone mo. Ayaw na mag-play Richie. Mahina ang signal. Saan ba nakikita ang nito? Ay na, naka-play na oh. Hindi yung ito, yung may message. Wala eh. Wala pala. Hindi tayo makag-shoutout. Ito. Ikaw nga, magbasa ka nga. Nag-loading ba? May ilang signal? Ito na ako. Pero hindi naman na daw. Kala ko kasya na sa atin yung isang eh. Meron ba yun? Ano pa yun? Mayroon pa, Che? Okay. Wala? Ay, okay naman. Sorry. Meron, naka-play naman. Play na ako na. Anong stop? May data ako eh. Saan nakakunig yan sa wifi? Bagal mo yung wifi. Ano, Try ko sa ko ayaw. Dahil ano mo di sa Sa akin na lang, hotspot yun. Kasi yung ano nito. Oo, may nag-send ulit si Sir Ah, Wow, thank you po. Binibiro lang kita Sir ha. Nagpaisa ka tuloy. Thank you pa din. okay na ba? Okay na yata. Ano yun? Okay na. Louie pala yan. Louie, binaligtad niya. Kura man mo, di ba? Basa pa na mo. Ewan ko kung yung apelyido binaligtad niya din.
Yan. Dulay. Dulay. Duday. Yan, thank you so much po sa pa-sticker. Bakit? Pagalitan ka na pring doon kagulo-gulo. Sabi niya na lang langayaw. Ba't late yung ano na? Yan, naging 25 na lang yung ating viewers dahil maligalig ng aming wifi. Hindi makakonect. Bim nun yung upload na maya. Yung upload. Pag-out na tayo. Ba't ilang minutes? Wala pa 5 minutes. Late na pamaskura. Hindi pa yan late, sir. Okay lang po late, basta mayroon. Huli man at magaling. Ayan, maya-maya guys, mag-upload po kami ng aming pa-gender reveal. Yan, pakiabangan na lang po. At sana'y, huwag po kayo mag-escape ng ads. Hello po sa ating 29 viewers, yan. Dahil po maligalig ang aming net, yan, magpapaalam na po kami. Bali na, nangumusta lang naman po kami guys, at baka nakalimutan nyo na kasi kami. Ayan, thank you so much po sa panonood. Abangan nyo na lang po yung aming upload. Bye po!